product natin, yung tortang talong. So, ito po siya. Yan. And yung garnish po natin, yung cucumber and tomato. Yan po. And of course, yung sili po. Hello guys! So, ngayon po is magluluto po tayo ng tortang talong. So, ingredients po natin is we need this kind of eggplant. We call this Chinese eggplant here in the US. And also guys, we need some egg. So, ang una po natin gagawin po is i-grill po muna natin po sa lutuan. Alright guys, i-grill ko muna. So guys, dito po sila i-grill kasi wala akong pang-grillan. So, ganyan po muna. Tapos, baliktarin po natin mamaya or balikan ko po sila. Alright guys, I'll update you po. So guys, ganito na po siya. So, paikutin lang po natin. Or, wait lang po. Yan. Tapos, baliktarin ko ulit po mamaya. Alright guys. Hello guys! So, ito na po yung tortang talong natin. So, tatanggalin ko lang po yung skin ng talong po. I think medyo mahirap siya kasi mainit po siya. Ouch! Ouch! Mainit po. Alright guys! So, palamigin ko po muna and then tatanggalin ko po yung balat po ng skin niya. So guys, ito na po yung finished product natin. Nabalatan ko na po siya. So, ang next po natin na gagawin is kukuha po ako nito. Tapos, i-switch po natin and mag-crack lang po ako ng egg. Probably tatlo na egg. Yan guys, so iganon ko lang po sila. And mag-add po tayo ng salt. Po yung salt mamaya, magdagdag po ulit tayo pag kakain na po tayo. Para hindi po siya masyadong maalat. Kasi hindi ko po siya matitikman because yung egg po natin is hindi po siya luto. So guys, iganyan lang po na yung egg natin pag hinahalo po siya. So, sa gantong kalagayan po, ilalagay na po natin yung isang eggplant po natin. So, for this one po is, gagamit na po tayo ng pork, this one, para maganon po natin siya. Tapos, ulitin po natin yung isa. Medyo mas malaki po kasi ito eh. Yan po, magpainit na po ako ng paglulutuan and then iprito na po natin sila. Alright po, I'll be right back. Nakalimutan ko pong sabihin na kailangan din po natin ng pepper. So, lagyan ko na lang po dito ng black pepper po. Mas maganda po kasi yung black pepper kaysa sa white pepper for the tortang talong. Kasi nga po, mas malasa po yung black pepper. Kung kulang po yung black pepper na linagay natin for now, mag-a-add po tayo mamaya. Alright guys, so it's time na para iprito po siya. So guys, dito ko po siya iprito. So ito po yung oil na gagamitin natin. It's canola oil.
Kasi guys, mas maganda gumamit ng canola oil for frying kaysa po sa olive oil. Yan po. Wait lang po natin na mainit po siya. So, i-ano ko lang po siya. Mabigat po kasi yung ano, yung pagpipituan po natin. Alright po, wait ko lang po mga 1 minute pa po. Yan guys, ilalagay na po natin yung tortang talong. It's kinda tricky for me kasi nga maliit lang po yung kusina natin. Ay, naku Lord. So, yan. So, lagyan ko lang po siya ng egg sa ibabaw. Yan po, wait lang po natin hanggang maluto po siya. And then, baliktarin po natin siya mamaya. So, guys, ito na po yung tortang talong natin. Binaliktad ko na po siya. So, tignan natin kung okay na po. Yan. So, sana hindi ka masira, beshi. Okay po, kunin ko po yung isa, tapos iluluto na din po natin. So, guys, linisan po muna pala natin yung oil kasi para hindi po siya mangitim yung next na lulutuin natin. Kuha po ng tissue. Tapos, iganon po sila. Tapos, yan. Yan, medyo okay na yan po. Alright guys, kunin ko yung isa and then lutuin ko na po. Ulitin lang po natin yung procedure ng isa kanina. Tapos, liitan lang po natin yung oil. Ayan po, update ko po. Guys, here, baliktarin na po natin. Ganun po ang pangbaliktad. So, lagyan po natin ng oil sa ilalim para po hindi po siya pangit mamaya. Alright guys, so balikan po natin mamaya pag luto na po siya. So guys, tapos na po siya. So kukunin na po natin siya. Pang-alalay po natin yung spatula. Yan po, tapos na po. And since na may extra egg pa po tayo, para hindi po siya masayang, i-preprito ko po ulit siya dito. Alright guys, I'll be right back. Guys, so ito na po yung finished product natin. So there is a tomato and cucumber and of course yung sili po natin and of course yung tortang talong. Alright guys, papakita ko po sa inyo ng mas close. Yan po. So yung tortang talong, this one and the other one and the sili and yung garnish po natin. Yan po. Alright guys, thank you for watching. I hope to see you again. Bye!